tayo nagbabalik dito sa Berlumabin Gabaon TV. Ngayon po, live naman po tayo at pag-uusapan po natin mga kabayan kung bakit po tayo failure. Ayan, mahalaga ba na malaman natin kung bakit tayo failure? Well, sa hapong ito, magbibigay lang ako ng 5 na dahilan kung bakit tayo failure. Para malaman natin, maibase natin kung totoo nga ba ito para sa ating sarili. Para sa iyo, para sa akin, o para sa iba. Malalaman natin ito. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko lamang i-shout out ang lahat ng aking mga subscribers dito sa Berlumabin Gabaon TV. At ito nga, nahulog yung kan ko. Pag-uusapan natin yan mga kabayan, kasi importante ito. Gaya nga ng mga sinasabi ko sa aking mga vlog, niche ko po kasi na mag-umpisa sa pinakamababa. Paulit-ulit po yan. Hanggat hindi po ako tumitigil sa pag-vlog, hindi po mawawala yan. Kaya sa hapong ito, pag-uusapan natin kung bakit failure tayo. Ano ba yung target mo sa buhay? Gusto mo bang maging milyonaryo? Gusto mo bang maging abogado, doktor? O gusto mo bang maging top sa iyong klase, sa eskwelahan? O gusto mo bang mataas ang iyong kita sa iyong negosyo? Ito mga kabayan, kung bakit tayo nagiging failure. Unang-una sa lahat ay yung pride. Ano nga ba yung pride? Kasi pag masyadong mataas ang pride mo, diyan nagkakaroon tayo ng failure. Tulad halimbawa ng ayaw mong magpasakop sa iyong kasamahan. Parehas lang kaming magaling, mas magaling pa ako sa kanya. Kapag ka laging ganyan ang attitude mo, yan magkakaroon ka nga ng inferior, magiging failure ka nga yan. Kasi ang katotohanan kasi, hindi ka nila tutulungan. Pag sarado ka sa ibang tao, mas kakaunti yung papasok na idea sa'yo. Dapat nakabukas lang ang iyong paningin, yung pakinig sa bawat tao. Maski pinakamaliit pang tao yan, nasa medium o pinakamalaki, dapat pakinggan mo. Dahil ang kanilang idea na maibibigay sa'yo, idagdag mo lang sa iyong sariling idea, sa iyong mga research, sa iyong mga pagsisikap na malaman ang mga bagay-bagay, abay, ikolekta mo yan. Isa na rin parte ng respeto yan. Kaya nga, yung pride talaga, marami ang sinisira ang pride. Yung taong sobrang mataas ang pride, minsan, hindi ako magbebenta. Bakit ako magbebenta? Graduate ako ng political science, graduate ako ng psychology, graduate ako ng pagka-teacher, commerce graduate ako. Bakit ako magbebenta? Ayan, isang problema yan mga kabayan sa pride natin. O di kaya sasabihin mo, bakit? Hindi naman nagne-negosyo yan. Bakit ko papakinggan ang kanyang mga vlog o di kaya ang kanyang mga sinasabi? Wala namang negosyo yan eh. Yan ang mga form of pride. Kaya isa yan mga kabayan kung bakit nagpe-fail po tayo. At ang pangalawa, kung bakit failure po tayo sa ating negosyo o sa ating mga pangarap, minsan masyado tayong mahiyain. Sa panahon ngayon, huwag tayong masyadong mahiyain. Required po ngayon, halimbawa, itong pagbablog. Kung gusto mong mag-vlog, ako hindi man kalakihan yung mga nagwa-watch ng aking video, patuloy pa rin ako. Kasi naniniwala ako eh. Hindi ako nahihiya kasi wala naman akong masamang ginagawa. Kasi pinakamataas ko lang na views, 53,000. Yan lamang ang pinakamataas. Yung sumusunod, 23,000 na. Karamihan na yung 12,000, 14,000, pababa. Meron pa nga akong 100 lang eh. Sa ngayon, meron lang mga 40 plus. Ayan. Kasi hindi ko pa ikinakount yung wala pang isang linggo. Hindi ko pa naman masyadong kinakount. Pero hindi ako nahihiya. Maski alam ko na napakagaling itong mga nandito sa mga vlogger kasi idol ko naman sila eh. Nag-vlog pa rin ako kasi meron akong pangarap eh. Gusto kong makatulong sa mga kapwa ko Pilipino na galing sa mahirap na buhay. Kaya nga gusto ko yun eh. Gusto kong makatulong. Sana kung pakinggan nila ito, di makatulong ako. Kung hindi man, at least nagpapatuloy ako. Kasi hindi naman monetization or hindi naman monetary ang unang consideration ko dito eh. Gusto kong una yung mission ko na may parating yung gusto ko na makatulong sa kapwa ko Pilipino. Lalong-lalo na yung kung nasubukan mo na yung hindi kumain, ang hirap nun. Kaya siyempre kung alam mo na, naranasan mo,
Tignan mo yung mga ibang bata, yung mga ibang tao na sana naman, lalong-lalo na pag Pilipino, matulungan natin sila. Kaya ako, iniiwasan ko yung mahiyain. Kahit na alam kong hindi ako kagalingan kumanta, kakanta pa rin ako, i-post ko sa shorts. Kasi gusto ko na sana one day, pagka okay na ito, pag nakasahod ako, mas lalo pa akong makatulong sa mga ibang tao. Lalo na pag sumahod tayo ng medyo maganda-ganda, di mabigyan natin yung mga matatanda na hindi na masyadong nakapagtrabaho, mga senior citizen. Kaya wag po tayong mahihiya kasi failure po yan eh. Mahirap po yan. Magpeped po tayo sa ating mga pangarap. At pangatlo, mga kabayan, napaka-importante ito. Kung mayroong sinasabi o di ka napapanahon, alam ko rin yan. Alam ko na yan. Yung salitang alam ko na yan, nagkakaroon tayo ng failure. Sinasabi pa lang, Bernard, ito yung gawin mo, ganito yung requisite, ganito yung dapat mong gawin sa una. Alam ko na yan. Alam ko yan. Ngayon mo pa lang sinasabi, ako napagdaanan ko na yan eh. Nabasa ko na lahat yan eh. Mahirap yung salitang alam ko na. Nagsasuggest yung kaibigan mo dahil Dean's Lister din yan eh. Kaso lang mas mababa ng konti yung nakuha niya, average niya 91, ikaw 93. Ikaw nga na mas mababa yung nakukuha ang average mo, kung pagsabihan mo ng ganyan, alam ko na yan. Yung salitang alam ko na yan, magkakaroon tayo ng failure dyan. Kailangan open-minded lang tayo mga kabayan. So sana gets nyo po yung sinasabi ko. At isa pa, kaya nagpe-failure po tayo sa ating mga tinatahak sa buhay, sa mga pangarap natin, quitter. Sa salita naming mga Ilocano, adalabasit, agsanod, adalabasit, agsardeng. Asjay. So yun, quitter. Huwag po tayong quitter. Dapat kung marami tayong failure, marami tayong pagsubok, pag natutumba tayo, pag natalo tayo, nadapa tayo, bangon tayo. Bangon tayo mga kabayan para tayo ay magkaroon ng success sa buhay. Bumangon tayo na mas malakas. Kailangan natin yung tulong ng Lord. Di ho ba? Kaya yan, isa yan, pang-apat yan, quitter. At ang panglima, pinakalas mga kabayan dahil sandali lang itong live natin na ito, yung kuwan tayo, sinasabi natin laging hindi naniniwala o hindi totoo yan. Ay, maniwala ka dyan. Maniwala ka sa pinagsasabi niyan tignan mo nga yan kung anong trabaho niyan ganito lang yan nakapagtrabaho lang ng security guard yan, nakapag-vlog lang ng konti yan, kung ano-ano na ang pinagsasabi. Isa rin po yan mga kabayan, yung hindi paniniwala. Gaya ng sabi ko, kahit napakaliit na bagay ang sinasabi ng tao, kailangan pakinggan mo. Kailangan bigyan mo ng analysis. Yan ang importante sa ating buhay para tayo ay mag-success. Ano ba ang narating ni Bernard? Wala namang narating yan nakapag-aral lang ng konti yan gumanda lang ng buhay ng konti, kung ano-ano na yung pinagsasabi. Hindi po ganun. Kinakailangan po ang paniniwala natin. Huwag nating sabihin na hindi totoo yan. Marami pong naging milyonaryo, lalong-lalo na dito sa mga YouTuber na batang-bata. Maraming gumanda ang buhay dito sa YouTuber. Marami ang nakinig, in-apply ang mga napakinggan dito sa YouTube, nabasa sa mga libro. Lahat naman mga kabayan ng mga umasenso, maski pakinggan mo yung story ni Jack Ma, pakinggan mo si Bill Gates, Lucio Tan, lahat ganon yung makikita mo. Nagbasa sila ng libro, nagkaroon sila ng struggle sa buhay. Yan ang ating makikita kabayan. Kaya sana kabayan, maliit lang itong live na ito, sana nakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa mga subscribers ko. At batid ko, panalangin ko sa Diyos na sana magtagumpay po tayong lahat sa ating buhay, kahit nasa maliit ka man na antas ng buhay sa pinakamababa. At sa mga nagdi-digital marketing ngayon, napakaganda rin po yan. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa sa affiliate marketing. Sa mga nag-networking, huwag nyo na munang pakinggan yung, scam yan, scam si ganito. Basta pag nandyan yung passion mo, pag nakita mo yan na totoo at hindi mo inapakan yung kapwa mo tao, at pag kumita ka, tumulong ka sa kapwa mo tao, ayun na yon mga kabayan. Go na yon para sa akin. Kaya heto na naman po ako, si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At hanggang dito na lamang ang aking live na ito.
At sana na liwanagan kayo sa munting aking shinare sa inyo. Dahil hindi naman ako nag-share dito para sa pansarili ko. Ang gusto ko lang, sana walang kumakalam ng sikmura na natutulog. Yan lamang po ang ibig kong iparating sa inyo. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera, Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Subscribe po kayo sa Berlumabin Gabaon TV. Thank you po.